Good day guys. Magandang araw sa inyo lahat in Tagalog. Ngayon, marahil nagtataka kayo kasi yung background ko. Nakita nyo naman, di ba? Layout ng keyboard, QWERTY keyboard, yung standard keyboard na ginagamit natin sa isang computer kapag nagtatype tayo or sa laptop natin. Sa pagiging call center agent, kailangan mong mag-multitask and kasama sa mga skill set na kailangan mong i-develop kapag gusto mong maging mahusay na multitasker is yung pagka-type. Kasi nga, habang nagta-type ka, nag-search ka ng information sa computer mo para ma-support mo yung customer mo na kausap mo at nagsasalita ka rin at the same time. At meron kasing stats sa contact center, technical support or customer service na AHT. Ito yung average handling time. Mini-measure to kung gaano ka kabilis mag-assist sa customer mo. So mas mababa na oras sa AHT, mas maganda, mas mataas ang score na makukuha mo sa yung QA. So one way of doing that is to be able to learn touch typing. So familiarity of the layout ng keyboard para mas mabilis, kasi ang nagiging hassle kapag hindi ka marunong ng touch typing, every time na magta-type ka ng letters sa keyboard mo, tingin ka ng tingin sa keyboard, nakakahilo yon, nakakalito, at lalo kang may stress, lalo na pag newbie ka. Napakahirap nun, kausap mo yung customer, hindi mo alam ang gagawin mo, nalilito ka, struggling ka pa sa typing, magkakandalo, leche-leche na, kumbaga, yung pag-handle mo ng call. So ngayon, napaka-importante, mahusay na yung comm skills mo, multitasker ka kasi magaling ka na mag-type or familiar ka na sa touch typing. At the same time, may magaling ka sa troubleshooting at mahusay kang maghanap ng information. Ika nga, resourceful ka. Yun ang mga kailangan mong skills para maging successful ka sa pagiging call center agent, regardless if it's customer service or technical support or even in sales. Very important ang touch typing. Kasi kapag ka hindi na masyadong concern ang agent sa kanyang typing skills, mas nakakapag-focus siya sa mga task at hand o yung mga importanteng kailangan gawin sa pagsusupport sa isang customer. Kasi kapag call center agent ka, listening to your customer is a key. It's very important para malaman mo yung concern at hindi ka pa ulit-ulit. Okay? So, discuss ko lang sa inyo guys kung paano nga ba basahin or paano intindihin tong layout na to. I'm sure marami nang nakakaalam nito, pero again, for the benefit of those who are not familiar with touch typing, then this video is for you. Guys, ito na nga, explain ko lang sa inyo ang tamang positioning ng touch typing o tinatawag nilang QWERTY typing. Kasi 'di ba sa keyboard natin sa layout, makikita mo kagad diyan sa upper left hand or middle left hand part ng keyboard mo is yung QWERTY, kaya QWERTY. So familiar naman tayo kapag sinabing QWERTY keyboard, ito yung traditional keyboard ng isang computer na ginagamit natin sa pagta-type or input device natin sa ating computer. And also, makikita natin dito guys, gusto ko lang ipakita sa inyo yung layout mismo ng keyboard at saka ng mga daliri natin, yung fingers natin. Guys, kung mapapansin nyo yung position ng daliri, ang tinatawag na home keys natin ay yung ASDF sa left hand. So laging nakaposisyon yung daliri mo doon sa ASDF. Doon magre-rest yung kamay mo, ay yung daliri mo bago ka mag-type. Sa right hand naman, JKL and then semicolon or colon keys. So yun ang starting position mo lagi. Okay? So once na nagamay mo na or na maging familiar ka na, automatic na yan na laging nasa home keys ang mga daliri mo as a reference para lang madaling ma-trace yung mga appropriate keys for each fingers. Alright? Yung pinky mo, A, yung ring finger mo, left hand, is S, tas middle finger D, and your index finger of your left hand or kaliwang kamay nasa letter F. Sa kanan naman, ang gagamitin mo sa space bar, yung thumb mo yung hinlalaki mo sa kanan kamay mo, then J, index finger of your kanang kamay or right hand, then K, tapos L, tapos O, o kaya yung colon or semicolon rather, dun sa pinky finger mo sa right hand. So, ganun ang position ng kamay mo. Makikita mo naman dyan kung ano ang gamit ng bawat daliri. Yung mga letters, numbers, and
punctuation na nakalagay doon mismo sa daliri. So, ibig sabihin, yun lang ang gagamitin mo sa bawat keys na pipindutin mo. So, for example, yung index finger mo sa kaliwang kamay o yung hintuturo, ang dapat itatype niya lang ay letter F, letter V sa baba, letter R sa ibabaw. Pwede siyang umakyat hanggang number 4. So yung makikita mo yung color-coded siya, yung mga green keys, yun ang kayang abutin ng hintuturo or index finger mo ng left hand mo. So wag na wag mong itatawid yung index finger mo sa ibang kulay kasi para na yon sa middle finger mo. Yung yellow-green ang color. Tama ba ako? Colorblind yata ako. Pero ganoon, 'di ba? Color-coded siya tapos yung ring finger yung left hand mo is yellow. So X S W number 2. Yun lang ang kailangan tamaan niya. Ano yun? Pinky ng left hand mo is yung Z or Z A Q number 1. So ganun lang. Same thing din sa kanan mo. So wala kang effort kahit hindi ka tumingin sa keyboard mismo, nakatingin ka na lang sa reference mo or sa screen mo kung ano yung tinatype mo. Kapag na-master mo to, hindi naman master or perfect, pero familiar ka lang sa layout ng keyboard mo, na confident kang mag-type without looking or hindi tumitingin sa keyboard mo, doon mo mararamdaman or ma-experience na mag-i-improve ang typing mo. At isa yon sa mga essential or important na skill na kailangan para mag-call center or maging successful ka sa pagiging call center agent. Again, hindi lang pang call center to kasi lahat ng office jobs, lahat ng online jobs na may hawak kang computer, and of course may keyboard yan, laptop man yan, at standard ang layout ng keyboard, magagamit mo to sa kahit na anong work na gumagamit ng computer device. Alright? So napaka-importante po ng touch typing. So ngayon, alam mo na kung ano yung touch typing, yung reason bakit kailangan mo ng touch typing kasi nga ergonomics yon, tapos at the same time hindi ma-strain ang mga daliri mo at hindi ka sasakit ang ulo mo dahil every time na magta-type ka tingin ka ng tingin sa keyboard mo. So kapag medyo familiar ka na sa touch typing, magiging madali na ang lahat sa typing at para ma-achieve mo rin yung speed na kailangan mo sa trabaho kasi yung mga call center companies, they require a certain typing speed or words per minute para sa mga applicants nila. So ngayon, pupunta tayo sa isang website kung saan pwede tayo mag-practice. Ayan, nakikita nyo naman yung website, di ba? Mababasa nyo. Hindi ko nababanggitin kasi hindi naman nag-sponsor sa atin ang website na ito. So pagka-load nyo ng website, ayan na, punta ka sa bandang baba. Makikita mo doon yung check your typing speed and then take a test. Itong test na to, ito yung kadalasang binibigay sa mga applicants para lang ma-capture ng recruiter yung typing speed nila at accuracy nila. So kadalasan nakaset lang siya sa 1 minute para mabilis, pero depende sa iyo, pwede mo siyang iset hanggang 10 minutes kung gusto mo para lang 10 minutes at least masanay ang kamay mo sa speed, sa ngawit at sa ngalay para mas maging magaling ka. Pero hindi naman kailangan yon, so gradual lang, unti-unti lang ang lahat naman ng bagay na pag-aaralan natin. So sa tingin ko, beginner ka, familiarization ang kailangan mo. So mga 1 week lang, gawin mo to like an hour or isang oras araw-araw. So 1 week lang, mag-i-improve na kagad ang typing speed mo. So ngayon, mamimili ka rito, merong easy, medium at hard. Sa mga exams naman, nasa easy lang yan o kaya sa medium. So tingnan natin sa easy, ganyan lang yan. Kailangan mo lang i-click yung start test, then ilo-load niya yung test para sa'yo. So nakaset siya sa 1 minute, then after 1 minute, kukunin niya na yung details ng results ng exam at papakita niya na sa'yo. So ngayon yan, hindi pa uma-under yung timer, 1 minute kasi hindi pa naman tayo nag-start mag-type. Just na mag-start tayo mag-type, tsaka lang under yung minuto niya or yung oras niya. So, ayan, tingnan nyo guys ha, ito yung sample test ko.
Ayun na. Tapos na yung test. So, analyze niya na. Papakita niya na sa yung result. Ngayon, meron kang speed na 50 words per minute, typing speed. Ngayon, 98% ng ang accuracy mo, hindi 100%. So, ang net speed mo is 49 words per minute. So, hindi siya pro, hindi rin siya mabilis. So, tama lang, sakto lang, fluent sa typing, kumbaga. So ngayon, ang mga contact center companies, sinahanap lang nila dyan is average. So let's say 20 to 25 words per minute para sa isang CSR post. Or depende pa rin. Minsan yung iba, naghahanap sila ng hanggang 55 words per minute kasi pagka tech support, kailangan mabilis mag-type sa documentation tsaka sa notes na ipinipaste nila doon sa account ng customer. So habang nagsasalita sila, nagta-type din sila at the same time. So importante talaga guys na familiar ka sa touch typing, yung layout ng keyboard at saka ginagamit mo ang lahat ng daliri mo sa left and right hand mo. Gaya ng layout na pinakita natin kanina. Yun lang ang sikreto kung paano improve mo ang typing speed at accuracy mo sa pagta-type para makapasa ka sa typing test. Kasi minsan may mga candidates or aplikante na na-stuck sila sa typing speed test. Ang iba pa nga minsan pinababalik after a few days or after a week para makapag-practice din para mapasa nila yung exam na to. So kung ikaw, ngayon pa lang paghahandaan mo na, hindi ka na magkakaroon ng problema once na nag-apply ka kasi easily mapapas mo ang exam na to or makakapasa ka. Alright? Yun lang guys sa tip natin para sa touch typing. So yun na nga, okay ba yung practice? Ang key lang naman dito sa touch typing is getting yourselves familiar with the keyboard layout and make sure lang na yung fingers nyo ay wag mag-cross, wag magkabuhol-buhol. Nakadesign yan para hindi mapagod, hindi manakit at hindi ma-stress yung mga kamay natin ay mga daliri natin rather sa pagta-type na ganito at mas mabilis, mas accurate. Guys, I hope marami kayong natutunan again. Kapag hindi ka pa subscriber sa channel na to, please click subscribe, hit the notification bell so you can be updated with the new videos from the Kuya Nato channel. I would like to take this opportunity to thank those who have subscribed and sa ngayon pa lang guys, marami akong nare-receive na comment na nagpapasalamat sa content. And guys, keep on supporting this channel para makapag-upload pa tayo ng maraming content at iisa-isahin natin yan. Alright? So guys, keep safe. It's still pandemic in the NCR as well as in the whole Philippines and the whole world. Stay with your loved ones and see you in the next video.